ng ulan guys. Binidjuan ko yung ulan. Ay, anak ko yan oh. Naligo. Yun, ang ganda tingnan. Nasira yung ilaw namin sa labas. Tingnan mo yung ilaw oh. Yan, ang daming bata maliligo. Yan, daming maliligo sa ulan. Ito yung labas ng bahay namin. May tindahan yung sa harap na. Ang sarap maligo sa ulan. Dito ako ngayon sa tindahan namin. Video ako ng ulan. Takbuhan yung mga bata. Tuwang-tuwa sila sa ulan. Ayan, takbuhan sila sa ulan. Naliligo sila sa ulan. Tuwang-tuwa sila guys. Kasi sarap naman talaga maligo sa ulan, diba? Kami noon, ng mga bata pa kami, naliligo kami sa ulan. Sarap maligo sa ulan. Baha na sa labas namin guys. Madali lang sa magbaha dito sa amin.
lakas ng ulan guys. Super lakas ng ulan. May naligo dumaan. Yan yung labas namin. Bak na yung daanan. Yan guys, ang mga bata naliligo sa ulan. Yan guys, sila tuwang-tuwa sila sa ulan guys, no? Wait,